Hi! Good afternoon. Hello everybody. Kamusta kayong lahat? So ngayon ay mag-iipake na po ako ng aking mga gamit going to Hinaguan Nature Park. So, bukas na yung aking flight at ngayon ay ito na yung aking box na gagamitin papuntang Hinaguan. So, bumili ako nitong balikbayan box sa National Bookstore kasi yung aking ticket ay may additional 50 kilograms. Actually, pinasobrahan ko talaga. Mabuti na yung sobra kaysa kulangin tapos na naman ako magbayad. Oops. Yan. Parang laki ng box ko. Kasi andito rin yung mga yung mga pinadala ng mga taga ko. Sasabay ko kasi para sa mga bakla. Pero bago yan, lalagyan ko muna siya lang pangalan pa lang para hindi siya mawawala. Hi! Hello sa inyo dyan. Comment naman kayo. And also please share this live at huwag natin i-skip yung ads. Thank you. Dali. Kukunin ko yung aking panulat. Sulatan natin siya. Hi, Ate Vanessa Bicong. How are you? Ate Emma, hello. Yeah, kanasa. Thank you, Ate Maria, Elena Gonzalez, Ermaragos, Rosita Dakar, hello. No, you go home na muna. You go home to your tita. Wala kang pakialam, usapang kat. Bahay namin to, hindi mo naman to bahay. So, wala kang pakialam kung magsampay kami sa loob ng bahay. Please, stop questioning us. Kung anong ginagawa namin sa bahay namin. Hey, you go home to your tita. You go to your tita first. I told you not to play there. Uwi mo na dun sa kay tita. Uwi mo na dun kay tita. Oh, careful. Uwi mo na kay tita. Wala kang pakialam, usapan ka. Ano ba yan? Kung nakikialam ka. G. Bendanillo. Ate Jenkel, hello po.
Melanie Mercado, salamat. Bukas na yung aking biyahe, pabalik na saan. Magandang hapon, Sherry. Bonus, hello. Yes. Ako yung mga tao, pati yung sinampay ko dito sa loob, anong pakialam mo? Hindi naman ito ba? Diba? Kung malaki bahay mo, mayaman ka, eh, di congratulations. Thank you, Ate Jundi Christensen. Ngayon na lang ulit nakakita ng stars. Eh di wag, bahala ka sa buhay mo. Yes, bahala ka rin sa buhay mo. Wala kang pakialam. Wala kang pakialam dahil bahay ko to. Hindi mo to bahay. O ako sa'yo, pakialam mo yung bahay mo. Crisanta, hello. Kung magsampay man ako dito, kwarto mo ba to? Wala kang pakialam doon. Di ba parang ayoko na lang dalhin yung pasalubong ko sa'yo? Parang wag ko na lang kayong bitbitin, di ba? Ay, Ate Aurelia, no, mag-aeroplano po ako. Pinadalan po ako ni Diva ng extra 5,000. Mayaman po kasi yan si Diva eh. Kakainis. Ito silampay ko pakikialaman. Kung panty mo yung nakasampay dito, yan, pwede. Bukas na po. Yes po, bukas na yung aking biyahe. Ay, shit. Ito sinampay. Pero, some of my outfits ay dadaling ko kasi meron na kaming show. So, sana kasya pa siya sa akin. Sana kasya pa siya, hindi pa siya masigib sa akin. Zelmart. Ay, andito na yung ano ko, oh, yung mga bedsheet ko. Burara din kasi. Shhh. Doon ka, usapan ka. Doon ka, hindi ka namin kailangan dito. Umiipad ka na naman, feeling perfect. Oy, huy. Alis. Bahay mo to, wala kang pakialam. Doon ka, umalis ka rito, hampas lupang maralitang ano, patay gutom na duka, umalis ka rito. Hindi kita kailangan. Umalis ka rito, Basher. Hindi kita kailangan. Hindi ko kailangan na mangingialam sa buhay ko. Malis ka rito. Ang paslupang ano. Dadaling ko rin yung hindi ako magpapasko doon sa Tusay. Actually, ito mga dala kong paninda, sana maubos bago mag-December, hopefully. Kaya nga gigigil. Ginger Kyle.
Actually, wala unti. Hindi na ano yung mga paninda kong iba. Hindi ko na nakuha. Pero paparating na yung mga bedsheet. Ay. Yeah, ano to? Ay. Dalawa lang itong ganito. Pero hindi lahat. Pinakancel ko na yung iba. Yes, thank you. I think hanggang 13 lang din ako doon ulit. Kaya nga, sana nga maubos yun. Bakit dalawa lang itong dalitin? May pasalubong ko. Oy, Kia, may balance ka pa nga sa akin eh. Puro ka pasalubong. May balance ka pa nga eh. Pagpauwi ako, tsaka ka nanonood ah. Wala ka dyan. Walang pasalubong pero may mga paninda ko. Opo, uwi ako dito sa Manila. Hi, Ate Jennifer. Naayos ko yung mga ano ko. Ano, Ryan? Kailan mo ko susunduin? Britney. Ha, Britney? Dinala ko rin mga costume ko. Kailan mo yung si Brenda San? 17 pa yata siya, Rylen. Hindi ka nanonood sa kanya? Sa farm na ako maghintay sa iyo. Oh? G. Bendanillo. Queen size. Hanggang queen size lang siya. Yung mga nandito sa Luzon, kung ano lang po yung design, kung ano lang po yung kulay, yun lang po. Wala na akong ibang pwedeng i-ano na ano. Kasi nagsisimula pa lang ako, so I'm really hoping na marami pong tumangkilik nitong ating business, no. Sana maraming umorder. Kaya ito ng 50 kilos. Aray ko. Watching from Saudi. Assalamualaikum. Bet Placiente. Kapilido mo yung dati namin mga officialis dito sa asosasyon namin. Mga Placiente. Bukas yung flight ko ng gabi, so malamang
Ay, shit. Late na ako makaka-uwi. Para mga 8 yata. Siling dyan. Swilma Coaching, hello ate. Video okay. Oo, nag-ano sila. May okasyon. Actually, pagdating ko, ayan no, inabutan ako ng kapitbahay ko agad ng pansit, lumpia, 2 ulam, tas may manok. So, solve na yung dinner ko. Actually, kahit na mawala ako dito noon, nung nandito si mama, lagi rin sila nagbibigay, mga kapitbahay namin. Kasi pag si mama rin naghanda, lahat sila meron. Hi, Elizar Fuentes. Benny Castillon. Hi, Bernie. Magkano queen size na bedsheet? Actually, hindi ko pa nakukompute eh. PM mo na lang ako if you're interested, ha? Isa alam ko mga nasa 500 yung ganong size. Siyempre, hindi po kasama yung shipping fee. Tsaka stretchable po yan. Hi, Chef! 50 yung ginawa ko. Kaya umabot ako ng halos 4,000, Chef. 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 Wala. Kinulang na talaga ako. Alam mo, kinulang na talaga ako sa ibang paninda. Hindi ko nakuha. Kasi wala na akong pambayad. Kasama pa naman sa 50 kilos na bilangan niya. So, ito na yung mga pasalubong ko sa mga bayo. Ay, actually, hindi ko pasalubong. Pasalubong ng mga taga Hong Kong. Hi, Medi. Cebu pa? Hindi. AirAsia. Ah, meron pa dito. Ikaw lang ba nakatara sa bahay niyo? Siguro si mama nandito din. Pero syempre, kung ako lang masusunod, gusto ko tumawid na siya, di ba? Para kapag-enjoy na siya, makapagpahinga na siya. Mga bayot, ito na yung inyong mga items, ang inyong mga pasalubong mula sa Hong Kong. Kasama siya sa 50 kilos. Actually, ito pa lang ilang kilos na ito. Gandang gabi, Ate Rebecca. Sa Iligan City lang ako, ma'am. Ah, malapit ka kay na Gwen. Ito pa pala, kanila ko. Wala kang work, Chef? Kayanin pa kaya ito ng 50 kilos. Bahala. Rebecca Navidad, Estelita, hello. May bako, ano ba yun? Ay, babuntis mo, di ba? Hi, Wenshan! Where are you going? Yung bigay. Ala, grabe, buhay pa yung tuyo. Uwi na ako naman saan? Ito, Sarah, mo. Para madala mo lang dito yung lalaki mong apat. Ba't naka-lipstick ka ng ganyan? Saka ba't nagsusuot ka ng ganyan? Ano yung talo sila? Uy, bukas na daw yung demolition lang.
Pero kung naman sila mapapatuloy yung gamit ko ng gamit. Kung hindi daw bukas, sa, ano daw, Tuesday. Kaya nga tatakawang ko dito pag nagano. Ano ba ito? Oo. Alisin mo muna. Tawan ko dito. Gisera, gusto mo na makichismis eh. Janet Malaklak, hello, Annabelle Geronimo. Ano, ang yaman mo naman, meron ka pa siyang may dyan. Bigay nga ni, ano sa kabila. Bako naman ang paa mo! Wow! Wala kang amoy. Kaya ako eco bag na. Annabelle Geronimo, Corazon Chavez. P. Okay lang naman po. Hey, ano ka sa Bukas pa. Sino ba pupunta? Wala. Ba't parang excited ko umalis ako? Ito ba? Nagsimba ka ba? Sinaba mo ba kami sa prayers Yes. mo? Ayoko ng trash bag. Ano ba, May? Eco bag. Nagpaalam nga sa akin ng mga bayot niyo. Mm. Walang daw sila dito. Sabi ko, wala ka dyan, Josephine mo. Bakit? Sama daw yung baklang asin. Yung mga lalaki? Hindi. Hi, Charis, Esperas, Sayang Lalita kami. Esbar, oo, Tonyo Rafaela. Doon ako kumain sa MRT kasi gutom na gutom na ako. Ano, gulo ko, gutom mo. Hindi ka naman nagsabi na ako na magsaing. Pero it's not about me. It's about me. Ka-RT mo. Ate Janet, hindi po, anak-anakan ko. Siya kahit nung nabubuhay pa si Mama, siya naging kasama ni Mama dito pag umaalis ako. Ngayon, siya dito, kapag wala ako. Wawalis, tanggal ang mga agyo na naman, anak ha. Di ba ang agyo na naman? Pagbalik ko na lang bilihan ng LC yung mga electric pa na nasira. Lilian Hernandez, gandang gabi din. Makompleto. Estelita Pinto, yun po mga short. Taga saan po ba kayo, Estelita? Dapat ano pala, no? Nakaraan. Kaya lang kasi dami ko rin ginagawa, hindi ako makapag-live eh. Wala silang spaghetti mo. Wala nga eh. Kahit naman ako spaghetti nahanap ko. Charot. Binigyan na kayo ng spaghetti. Dito siya kasi pag halimbawang maingay doon sa bahay nila, hindi siya makapag-focus sa study niya. Dito siya nagtatambay, dito siya nagbabantay. Laki yung mga yellow, happies, magbenta. I will do my best. Hala, kasya pa ba yun? Ang dami nun eh. Saan mo nakuha yung tingin mo? Sa ano? Sa... Ano ba to? Sa National Bookstore. Sino nag-chika sa'yo, Mi? Hi, Papa Ken! Papa Ken, pa-start ka naman yung Papa Ken. Oh. Ate May, hello, na Hong Kong. Ito na dinarigdag ko. Mi. Sino nag-chika sa'yo? Si Allen, pumasok dito. Nung kaya ka nag-meeting kanina, daming maniwag, ikaw lang wala. Oh, tapos, para kasalanan ko. Pero natuloy naman nila kahit wala. Oh, hindi naman ako officer. Hindi, Mi, lahat, kahit mga member. Lahat. Ang dami niya. Parang ako lang Sabi niya, ito lang. watching from Abu Dhabi, TA. Tai-tai ang photo. Thank you, don't skip the ads ha. Bukas yung flight ko. Roela Capada, thank you. Papa Ken, pa Gcash naman ako. Bigyan mo naman akong pang ano, pang grab. Papa Ken, sige na, patulong naman. Tulungan mo naman ako pang grab lang. Yun ako isang box ng balikbayan box si Bitbit ko. Short na shortage na ako, busy. Ba't hindi nag-charge yung phone ko kaya doon? Yan kaya, hindi palitan mo ngayon sa'yo na doon. Magkano? Yee! Parang tanga to. Mga 5,000. Isasagad ko na. Sige na, papakin. Nag-ano ba? Charge hindi? Wala, no?
Kasi kailangan ng OT. Ay, ito mga bago kong binili na. Maxia Alvarado, hello. 17 pa nga siya. O Bombay. Hala, hulugan pa. Ate Alfie CCD. Bumili ako bago na ko. What? What's that? Eh, ito ba yung Shopee mo na hindi kanina? Hindi, meron yung kanina. Ano yun? Toilet towel. Kasi sale sayang. Kailan ka babalik mo? Wala pa nga. Di ba ako nakaalis? Isa ka rin. Wala. Meron pa akong ilalagay. Jerusalem, hello eh. Hello eh. Understand. Yan nga simple na ito, itinry ko. Ito. Vitamin C yan eh. Sira ulo ka ba? Bakit na? What would you expect? I expect that it was sweet because of the flavor. The flavor is... Yeah, close your eyes. Ay! Hindi ko pa pala hindi pa naman na ano yan. Kasi... Hala, asan yung iba kong damit? Nandito lahat to yung mga natupay dyan. Yung time kasi na nagtupi kami ni ko yung tupi. 50 kilos, tapos meron akong 7 kilos na hand carry. So yan, 7 kilos ko yun. Anong oras mo yan? Anong oras? Hapon. Mabalik ko na sa naguan. Opo, Enrico. Catherine Bisa, hello. Uy, huwag niya alisin yung mga ads. Oh. May mga basura pa ba tayo? Basurahan? Basura ba nito tayo? Ala! Uy! Anong ginawa mo? Tanggal. Sabi ko kasi sa'yo, dikita mo na ng Hindi ako boss nagdikit kit. niyan. Sabi ko, dikita mo na ng boss kit. Diba? Dikitan na. Sige na, Papa Ken. Bebot Ongguda, hello. Opo, bukas po, Ate Bebot. Gutom na, di ba? Hindi na malintay, hindi na matigil. Hindi nararamdaman gutom. Magkano ba ilalagay dyan? Ewan ko. Kung alam yun, hindi yung dati. Nagbigay naman na ako doon na nakaraan. Hi, Ate Daina! Dahil na natin ko. Don't skip the ads, mga moms, please. Nag-record ko naman. Marilu Cruz, thank you. Salamat. Advance say. I love you, Sep. Ah? Totoo ba? OMG. Alam mo, Chef, isa doon sa mga places na yung Buckingham, kasi nasa ano siya eh, somewhere in... Ay! Tatanga-tanga! Tatanga-tanga yung anak ko, ilas na silyan. Sarap mo isub-sub. Ma'am, she going back to Hinaguan na, opo, Miriam de Ocampo. Tawag ko sa'yo na. Nabikit naman eh. Bala ka. Nakita mga... Ako magalit sa akin si Gina. Naiwanan. Kaya nga di ko yung nakita. Hindi mo lang nabikit. May iwan ko pa, di ba? Ipasalwa ko sa'yo. Thank you, Ate Marilu. 3 points.
Uy. Sabi na anak ko, ang kalat na naman ng bahay. Hindi ko na naman daw kasi. Ang dami ko na naman kasi gustong gawin. Ang dami ko na naman gustong ayusin. Pagiti-ngiti lang ako. Pero tiis na. Akala ko di naman tutulog si ate mo. Allen! Len! Kung gusto mo, dito muna si Allen. Habang wala pa siya nakikita ang bahay. Wala ka ba ba? Ano gusto ko na? Kaya na yung mga gamit kasi nila yung naalala ko. Galing sa inyo to, Ate Dina, yung mga pasalubong nyo. Dami silang gamit niya. Tita Celia! Tita Celia, mag-hello ka! Tita Celia, birthday ko na. Mag-hello ka kay Tita Celia mo. Tita Celia. Itong bastos. Tita Celia, birthday ko na po. Ngayon kanina, yung utang ko medyo matitili ng onte. Unti lang naman. Mga next year na po. Ayun sabi. Yes, punta ka dito. Alam mo na. Pupunta ka doon para makuha mo. Sige po, tita. Weirdo. Pakibalot na lang po yung ganito. Ang dami naman ano. Hindi ko kasi nabuksan niya doon kay Kuya Aboy. Baba ka naman. I'll be back. Nainis na siguro yung sa Shopee kanina. Di na talaga bumalik. Nakatatlong balik daw. Wala kasi ako dito eh. Message. Hindi mo siyang Polish. Grabe mo. Uy, ibababa ko na. Babalik. Sige, panlabas mo yan. Ay, yung tsinelas ko, oh. Muna yung panlabas yan. O, nilabas ko na eh. Papasok na. Yun na lang gamitin mo, oh. Ganun din. Tapos kukuha ka rin yung tsinelas mo doon. Baka maulit ka na naman. Balikot pa naman yung paa mo. Cause I am weirdo. What the hell I'm doing here? Cause I don't belong here. Ano sabi niyo? Ate Billo, thank you. Magkita tayo December. Yes, sasama ko siya sa December. Cause I'm not free. I'm not done. Iiwalay ko na lang yung mga damit kasi marami pa akong ilalagay mamaya. More bubble gum.
Aray ko. Ate Lilia Lizaronda. Malakas ba online selling? Magkano profit margin? I'll send you the details. I'll send you the details. Medyo okay dun sa... Actually, bago ako umalis, may meeting din sila dyan sa taas, sa half-court. Every night. This here we are at last. Marby Pawig. Magkano profit margin? I will let you know. Hinintay ko pa yung paparating mo. Nakaisang ito niya. Ito, dadalhin ko yung ibawag lahat. Kasi mauubos yan doon. Hindi. Ah, sa school mo? Mahal kayo ng binugo dito, may dos isa. Sa piraso. Alam mo, magkano ba yung tape ko? Tape yung lahat. 80? Oh, pumapatak na. Sa school, dos isa, sa piraso. Oh. Ibenta mo yung 5. At least meron kang baon. Alam mo, lalabas ba kayo? O, 2 piso. Ano na ba sa... Thank you so much, Sister Van, Byron 3% M-1 collection for the umbrella. For the gold. Sige, support. Mi, ano ba to? Ayan ha, mag-order na ako ng bedsheet. Send mo kay Alvin. Ha? Kay Alan? Alan? I love you! Totoo ba? Oh my God. Mi, ano ba to? Yung mga ano yan, angels. Kaya kasi nalagay. Hindi pa nga tayo makapag-ano, di ba? Kasi wala yung TV. Kasi nga makapag-design din tapos yung mga picture. So, kung may TV na tayo, tapos tsaka natin lagyan din. Tapos yung mga picture. Pagdating mo na. Eh, hindi mo naman pwede pa siya basta ilagay. Kaya kasi Pero mo, nabas na yung sinampay natin. Bakit daw nagsasampay din sa loob ng bahay? hindi, ano kasi, pinanguha dito sa amin. Pinanguha ng sinampay. Kasi daw, ganito ganyan. Sabi ko, paano itong basher ko? Bakit? Bawal ba? Sabi sa kanya. Ay, ano yung asimaleta? Alakan ako nagpakulay na ng buhok. Nahayag na naman ako. Ano ba na Kasi may iba akong items dun nun sa maliit. Nadadalhin ko sa hinaguan. Kaping ko na nga, nakakaya rin sa mga. Tuloy anak ko. Basa pa kasi to nung nagtupi kami. Naniwalay ko. Ano na yung malita mo? Uy! Uy! Alam ko yung lala mo. From the chandelier. I love you, Seth. Thank you so much. Ito, Mari na Erevias ng Abu Dhabi. Hello. Andiyan yung mga ano ko, road trippers family. Si Gren, nag-skydiving siya. Sabi ko, wow, ang lakas ng loob. Well, ay, oo, may chance. Kaya ng 30 million, anak. Para ako nagsabay ng 30 million sa ulo. Pero kasi yung experience yun, at saka yung memories, yun ang hindi pwedeng mabayaran. Sabi ko, tatahiin natin to, kaya ako to inuwi. Hindi man lang natin nabigyan ng oras. Hindi pa po yung ulit. Kaya nga, hindi ko na yung dadalhin.
Yung mga wig ko na lang. Andun yung mga tinapi namin niyo, baka may dadalhin ka. Oh, yung ano, Andun natin. amin yung mga long sleeve. True na daw talaga. True na. Confirming, bukas po i-demolish na yung ibang bahay na dito sa amin. Nakakalungkot kasi yung iba sa kanila, naging malapit na rin sa amin, naging kaibigan namin, kapamilya rin namin. Noong nabubuhay pa si mama, isa yun sa mga kinakatakot ako na mangyari. Pag nandito si mama, tapos nag-demolish. Kaya gusto ko sana siya nung alisin. Ano yun? Yung totoo ko, wait lang. Kasi, yung iba maaalis, malapit din kay mama, close ako. Love lang. Diba nga, umiyak siya nun. Nalaman niya. Inalaman niya kasi pwedeng mapaalis sila. Yung isa po nagbabantay kay mama. Parang kukuha na nga ito ng mga upuan sa amin. Para sa mga pulis na. So, kailangan mas maaga akong umalis. Hindi mo bukas eh. Kung bukas. Ayun ko yung bukas. Bakit Tuesday? Bakit hindi? May anong gagawin dito? Iakyat. Oo naman itapon na, no? Kung may tata, ayun, ang gagawin dito. Pasok dyan. O sige, pasok mga lang muna doon sa, asa may mga Dito. Christmas decor. Aray. That shit believe. Sa'yo ito, may kasya to sa'yo? Sira ulo ka. Ang bastos ng pagkakasabi mo. Pero Parang, masikip yung ambon. parang gusto mo sabihin hindi siya kasya sa akin. Sira ulo ka. Kasi naman umuwi kami. Parang ulo nga na mag-ano. Ang dami ko pa i-impact. Ba't ako uwi? Anaras ka ba ngayon? Maniningil ka na ba? Huh? Wala pa akong bumbahan. Oh, si OA. May naniningil ka sa akin. Si OA ka ba? Ay, girdle siya. Di ba? Kaya cash. May outfit, sa ayaw sa gusto nyo. Nalusuot ko to. Totoo. Tapos syempre may palda ko. Di mo kaya nang wala. Huy! Wag mo ko inahamon. Minsan ko nang kinaya. Minsan ko nang napatunayan. Naging Ann Curtis ka pala. Kinaya pa mag-Ann Curtis. At yung magiging problema kung yung iba kong Necessities. ang dami ko na naman dala. Yung mga bago kong medyas, asan? Pengin akong bagong medyas, ano? Wala ba nito? Doon. Magkano? Ano yan? Magkano utang mo sa kanya? Haha. Chef. Naku dahil, ay naku dahil. Naku Sef, mula ang laki. Kung sa utang na loob lang, ang laki na talaga. Pero okay lang. Ayun kay Tito.
Sa'yo. Ha? Sa'yo daw yung tinatanong. Wala ko yung Yung kay Ninang, sabi ko sa sahod. wala pong utang sa akin, ayun lang po yun. Yung sabi ko, kay Ninang, utang ko sa kanya. Bakit di lahat mo naman? Cory, OA ka na. Para di mawala. My girdle. Masarado yung May bago pinto, akong bakit sumilip na pangit? Uy! Pangit na tayo dito. Napaka-basher mo naman. Napaka-basher mo naman sa mga friend natin pa. Paano? Na, ano sila kanina, Min, naglaro, championship. Yung sa barangay, SK. Hindi ko alam kung natalo or nanalo. Ah, sila ano? Lakas ng kalaban nila eh. Sila gaway? Yung malalaki, yung taga Gumamela. Ano mo? Nasa ano ka? Nasa work ka ba ngayon, Seth? Mia. Saan ba siya nasa lunas? Iniisip ko kung ito o yun ang dadalhin ko. Ayun. Yung isang bag. It's up to you. Pili ko pag ito, Maliit. Ingat, Ma'am si G. From Sharon, Ibasco. thank you, ate. Ang hanap ko. Pinagkakasya ko talaga yung mga gamit. Kung saan siya mas magkakasya. Pero kahit anong gawin ko, hindi siya kakasya. Pag na yan, dito lang malalaspag yan. Baka may mga kailangan ka pang damit dito niya. Eto. Yan lang yun. Naisip ko kung magmamaleta ako. Or box. Paano mo dadalhin mo? Hindi. Pagdating kasi sa airport may push card. Thank you, Sharon Ibasco. Salamat. Daghang salamat, mga dad. Ito na naman, nahihirapan na naman ako mag-impake. Yung ang dami ko na naman dala. Hindi ko binabawas. Da, da, da. Asa yung isa kong ganyan? Andun. Ay, tatlo yan. Hindi yan. Yung bigay ni Amor yung isa. Ayun dyan. Hindi ito. Ano Isa sabihin mo? May isa pa. May isa pa to. Andito yan. Hindi natupikan mo. Yung plain black lang. Parang ganyan lang siya. Sandali mga moms. Babalikan ko kayo. Natapusin ko lang talaga to. Alam mo ako man naiinis na ako sa aming impacted. Ang ayos nito na dumating ako. Ang gulo na naman ngayon. Dahil po sa akin. So see you later. Thank you so much. See you Hinaguan Nature Park.